Emma! Emma! Mahal, bakit? Ano ba naman yan, Emma? Tignan mo, natapakan ko tuloy yung laruan ng bata. Bakit kasi hindi ka nagliligpit? Pasensya ka na, mahal. Napagod kasi ako sa paglalaba. Kaya hindi ko na naasikasong magligpit. Ano yung amoy sunog? Mahal, sandali yung niluluto ko. Ano ba naman yan? Hindi ko man lang naabutan ng papa mo, anak. Para makapagpaalam sana. Halika na nga sa loob. Benden! Ang cute-cute! Benden! Rose. Uy, Emma, ngayon lang kita nakitang lumabas ah. Oo nga eh. Medyo abala kasi ako sa bahay. Mukha nga. O, kamusta ka na? Eto, pagod sa trabaho, araw-araw pumapasok. Ikaw? Eto, pagod din. Ano? Ikaw pagod? Buti nga ikaw nasa bahay lang. Kung alam mo lang, Rose. Ang cute naman ng anak mo. Salamat. Ito yung pantanggal ko ng pagod. Pagod? Saan ka napapagod? Ang sarap nga ng buhay mo, hindi mo na kailangan magtrabaho. Hindi gaya ko. Eto, kung hindi ka kayod, walang kakainin. Bakit kaya akala nila ang swerte ng mga nanay na nasa bahay lang? Ay nako, napahaba na yung kwentuhan natin. Aalis na ako, baka maliit pa ako. Sige, mag-iingat ka. Sige, salamat. Ay naku, anong oras na pala? Darating na yung papa mo. Halika na sa loob para makapagluto na ako. Mahal! Mahal! Oh mahal, nandyan ka na pala. Hindi ka ba naglinis? Bakit ang kalat naman ng bahay? Pasensya ka na mahal. Pinatulog ko kasi si baby at nakatulog din ako. Dapat, kapag tulog si baby, doon ka maglinis. Samantalain mo, kapag tulog ang bata, wala ka nang ginagawa. Baka pwede mo ko ipagtimpla ng kape, mahal. Napagod ako sa trabaho. Sige mahal, sandali lang ah. Oh mahal, eto na yung kape mo. Sandali lang at kukunin ko yung mga sinampay sa labas. Bilisan mo, baka magising si baby. Kargahin mo na lang pag nagising. Konting hele lang naman yon. Man naman, pagod ako sa trabaho tapos pag-aalagain mo ako ng anak natin. Mahal! Mahal! Si baby umiiyak! Pare, pasensya na sa bahay namin ha. Makalat. Okay lang pare. Asan ba yung misis mo? Baka namalengke pare. Wala kasing ginagawa dito yun, kaya ganito kakalat ang bahay. Naku pare, wag mo ako intindihin. Nako, may bisita ka pala mahal. Pasensya na kayo. Naku mare, wag mo ako intindihin. Nagkaya lang kami ni paring Renz. Ang tagal mo naman mamalengke. Di ba sinabi ko sa'yo, uuwi ako na maaga? Pasensya ka na mahal ah.
Pare, sandali lang ah. Magluluto lang ako ng makakain nyo. Amin nga muna yung inaanak ko, Mare. Pakarga ako. Naku pare, salamat ah. Maiwan ko muna kayo. Pasensya ka na pare ah. Ganyan talaga ang kumare mo. Wala nang ang trabaho, ang bagal pang kumilos. Uminom muna kayo ng tubig habang niluluto ko yung pagkain natin. Siya nga pala, nasan si baby? Nasa kwarto na, tulog. Napatulog na ni paring JR. Naku pare, salamat ah. Titignan ko muna si baby. Ang galing mo magpatulog ng bata pare ah. Kung hindi mo na itatalong, pare, ako yung napapatulog sa anak ko pagdating ko galing trabaho. Bakit pare? Ikaw gumagawa nun? Anong ginagawa ni kumare? Di ba wala din naman trabaho yun? Si kumare mo, pare, pagod na yun sa gawaing bahay. Siya ngayon nag-aasikaso sa amin ng mga bata. Kaya kapag dumadating ako, kinukuha ko agad yung bata sa kanya para makapagpahinga naman siya. Kapag may oras din, ako na nagliligpit ng mga kalat sa bahay. Dahil alam ko sa buong maghapon, pagod siya sa gawaing bahay. Kaya lagi akong excited kapag umuwi, pare. O siya, pare, hindi na ako magtatagal. Baka hinintay na ako ng mag-ina ko. Sabi ko kasi, saglit ako dito. Sige pare, salamat ah. O mahal, nasan si paring JR? Akala ko ba dito kakain yun? Tama nga si paring JR. Mukhang napapabayaan ko na ang asawa Mahal, ko. mahal, natutulala ka dyan. Ah, wala mahal. Umuwi na siya. May lalakarin lang daw. Ah, ganun ba? Halika na. Pumasok na tayo sa loob. Doon tayo kumain. Sige, tara. Naku, tanghali na pala akong nagising. Magluluto pa ako. Teka. Asan si baby? Good morning, Mama. Mahal, pasensya ka na. Akin na si baby. Mahal, day off ko ngayon. Oo nga, day off mo ngayon. Kaya dapat nagpapahinga ka. At saka, ikaw ba yung nagligpit ng mga kalat dito? Oo, mahal. Naku mahal, pasensya ka na. Sige, magluluto na ako ng almusal natin. Mahal, nakapagluto na rin ako. Mahal, may sasabihin sana ako sa'yo. Pasensya ka na, mahal. Sa sobrang abala ako sa trabaho para mabigyan kayo ng magandang kinabukasan. Napabayaan ko na kayo. Nagagalit ako sa'yo kapag makalat ang bahay. Hindi ko na naisip na mas pagod ka sa araw-araw na gawain dito. At malaki ang sinakripisyo mo para sa amin ng anak mo. Kaya simula ngayon, mahal, magtutulungan na tayo sa gawaing bahay at sa pag-aalaga kay baby. Salamat, mahal. Dahil day off ko ngayon, mamasyal tayo, mahal, ni baby. Talaga, mahal? Narinig mo yon baby? Ipapasyal daw tayo ni Papa. Sandali lang, mahal, paliliguan ko lang si baby.